Walang intro-intro, mag-subscribe na kayo kay Arthur Saban. Hello mga kaagta, good evening po sa inyong lahat. Nandito naman po ako sa inyong harapan, mag-vlog naman ulit. Ang akin ngayong kakainin ay quick chow or instant noodles with egg. At saka malunggay at merong isang itlog. Mainit na mainit. Dito lang ako sa loob ng bahay nagluto ng instant noodles or quick chow. Kasi malakas yung ulan sa aming probinsya ngayong gabi. Hello Philippines! Good evening po sa inyong lahat. Saan man sulok ng mundo. Good morning or good afternoon or good morning. Mga kaagta, kain po tayo ng aking instant noodles with egg. Kasi napakainit ngayon, ay napakalamig ngayong makakagabi. Naisipan kong magluto ng instant noodles. Kasi pag malamig talaga ngayon sa aming probinsya, yun talaga yung habit ko. Kumakain talaga ako. Pasensya na yung aking, yung aking ulo, mayroon akong para akong Bombay. Kasi iba kasi yung yung pakiramdam na aking ngayon, para mainit or malamig kaya ako, parang nakahubad lang ako mga kaagta. Tapos yung pusa ko nandyan, si Miming. Tapos dito naman sa kabila aso, si itim kong aso. Pasensya na po kayo na yung sa loob ng bahay namin maraming sampay kasi wala talaga masampayan kasi yung bahay namin giba. Katulad dito, mayroon siya mga baldi kasi yung bahay namin is may tulo na. Shout out po pala sa mga aking kaibigan here in KTL. Walang labis, walang kulang. Same as usual. Yung palagi kong binabanggit. Tapos, meron pala akong babatiin na isa pang tao nung nakasabay sa aking vlog. Nung nagpunta ako sa Dragon Hot Spring, hindi ko talaga akalain na magkakita kami doon ng dati kong kaibigan. Nakalimutan ko yung pangalan niya, yung kanyang apelido, Tomas. Shout out Tomas. Maraming salamat sa iyong pag-subscribe sa akin. Tapos, kain po tayo ng instant noodles. Medyo hindi makita yung aking instant noodles mga kaagta. Kain po tayo ng instant noodles. Tapos yung aking, ito lang yung aking pangtolak. Matigas na matigas pa yung yung tubig ko. Kasi galing pa ito ng ref. Kain po tayo mga langga ng instant noodles. Kain po tayo mga maritis. Ang instant noodles, isa po ito sa masarap tuwing malamig. Pag malamig, ang instant noodles, isa to sa masarap. Lalo na pag paglasing ka. Isa to sa best recipe sa kakainin pang paglasing ka. Or pang almusal, pwede din to pang almusal with egg. Kasi masarap din tong pang umaga. Dito sa bundok, dito sa probinsya namin is kung sa bundok ka nakatira, pwede umaga, quick chow. Tanghalian, quick chow. Panggabi, pwede din quick chow. Tapos, sa probinsya namin, isa din ito yung malunggay na madali makuha sa tabi ng bahay o kahit sa kang kapitbahay manguha ng malunggay. Kasi ang malunggay, isa to sa maganda sa katawan ang malunggay. Kaya mga kaagta, kain na tayo ng malunggay. Isa din yan sa ng katawan, kasi ang alam ko is ang malunggay, isa yan ngayon na nagamot sa katawan.
ang haba ng ano na instant noodles. Shout out po pala kay Barangay Treasure, Barangay Treasure Emerito Ibrano, and also Biberlin Nunez, at saka kay Enel Pascua, at sa aking batchmate si Doreen Trova, at saka sa kanyang kasama sa Legislative Building, yung sa Linasa from Boston. At saka shout out sa aking best friend dito na palagi pumupunta sa aking bahay, na isa sa mga palaging pag wala akong kasama dito, sila yung sa akin, yung magkwentuhan kahit ano mga klase magkwento. Shout out pala kay kay Marta Antorizal, at saka kay Russell Alviso, at saka kay Nining Green Agudo, shout out, at saka kay Sandy Agudo, shout out, at sa lahat po ng nakilala ko sa YT, sana na supportahan pa na din ninyo ako. Tapos sana na more subscriber my YouTube channel, Arthur Saban. Yung mga relatives ko here and Ilocos Norte, Ilocos Sur, shout out dyan sa inyo sa sa mga kamag-anak ko dyan sa North, South, sa Ilocos Norte at saka sa Ilocos Sur, sa mga pamilya ko dyan, Dancel family at saka sa Saura family. At shout out sa incoming president BBM, isa sa aking dugong Ilocano. Shout out BBM for running. And also sa aking pamilya dyan sa Iloilo, Saban family, at saka sa Camara family, shout out. Sana mag-subscribe kayo sa aking channel, Arthur Saban. Kain po tayo ng quick chow or instant noodles. Pag hindi kayo mag-subscribe, papanot kayo. Kaya mag-subscribe na kayo. Sana sa buong mundo na may makakita sa channel ko, Arthur Saban. Please like and subscribe, or subscribe my link. Dito sa Pilipinas, sana na mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel, Arthur Saban. Kahit napakasimpleng vlog ko, kahit ganito lang, sana na more subscribers sa aking YouTube channel. Ang itlog napakasarap. Kasi kasabay ito sa pagluto ko yung itlog sa instant noodles. Nakapakasarap yung itlog.
nabusog talaga ako makaagta. Yung aking tubig is na ano pa na nagka-yelo-yelo pa sa loob ng ano, sa loob ng plastic, sa loob ng mineral water, sa ano, sa nilalagyan ko tubig. Bye and thanks for watching. Like and subscribe and share. Sana na hindi kayo manood, sana na walang sawang manood kayo ng vlog ko. Sana supportahan niyo po ang small YouTuber ng KTL. Bye and thanks for watching. Sana supportahan niyo po ako ng aking YouTube channel. Bye po sa inyong lahat.